Ansa indong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayang intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Healthy diet gawing affordable for all. Okay, gibo kitang slogan. No? Sige, no? Impronto slogan. No? Sige. Ako iguan. Nakaisip na ako. Ikaw mo. Kapag naging 20 ang bigas, muscle ay titigas. Oy, pwede. Ayun. Maray na. Aldaw ba? Nagdadawng-dong na banggi. Odo. O ano man na oras dyan sa Bicolandia. Ano yan? Pamay na lang po kayong nakapis. Garo. 1, 2, 3. Garo si Linus lang digdang fresh sa tuya eh. Ika lang ang fresh, madam. Tungka na nganik. Tungka ka na sa kamugtakan mong yan. Sumaka na tong natin. Sali pa lang po ako sa trabaho. Nagpon akong alas 6. Pero diretso digdi. Para lamang sa Indo. Yan baga. Yugo naman. Inang inapon na dedication. Di wow. Dedication. Kay Puanda magkayod siya. Kadakol binubuhay. Di wow. Alright. Welcome na naman sa sarong episode. I think this is naglalago ka sa sarong tubig. Sabi mo, Luway-luway ka baka malamos ka, boy. Yawn. Ano po dyan? Welcome sa episode 49. Yan. 49. 49. Taga Bicol Podcast. Yan. Okay, kamusta ang mga aldaw nindo? Pero digdi sa katayid kung pagal-pagal tahali sa trabaho. Okay, man. Ako maugma si oras ko si trabaho ko sa bago. Ayo. Ining saro. Ako, naging productive man ang aldaw ko. Naglinig, naglaba. Actually, ayos kang gamit. Actually, araw kita kayo, pag may day off, linig man giraray, Nag-apuning basura, tas pagka-check, di man nakinuha si basura. Gorat. Ayo pa yan. Feel ko dahil holiday. 4th of July, iyo. Nagmo-move yun ng sarong aldaw. Oo. Araw kayo digdi sa no? Sa mo kaya, Lunes, ang pick up. Sa mo Wednesday, pag-off ko. Maluya sa Indo. Sa Pilipinas, may oras man yung pick up ng basura? Boray daw ng oras. Badag mo sa likod. Okay na. Ang iba inapon lang sa May aldaw na sindangon yan. Kaso lang... Sa Bicol? Kaso lang, di man nagsusurunod ang mga tao. Tigtatarambak man giraray. Ayan lang. Duman sa may Samuya, sa may parte kang San Vicente ba, may nakalag na dumaning bawal magtapon ng basura. Pero, panganang basura. Uy, pero maganyan, ipahiling ta itong pag nag-ano ka sa vlog ta, ipahiling ta kung paano ninda, dito sa US, paano ninda kung ang basura. Kasi sa Pilipinas, di ba, may tao pang nagpukuan, nagpipick up pa kang digdi, na lang, sasakyan na sana, Eyo. So, kung rin po, makanatong natik, si papahiling ni po sa Indo kung paano ninda kung ang basura. Tapos may trash bin sinda. Dako laon, may nabubulok sa kada inabubulok. Di ba? Aro kang pag-uulayin tangon yan. Manunungod sa pagkakan. So, iyo ang mga nabubulok. Yan, sa kada inabubulok. Nabubulok. Ano ang pag-uulayin ta? Ngunyan, syempre, panahon ng Hunyo. Hunyo ba? Hulyo pala. Hulyo Caesar. Yan. Kapag nasa school ka ba, pag Hulyo, busy na kamo. Oo. Pag sinabing Hulyo, yan yung napod na Nutrition Month. Ayan. Ano about sa Nutrition Month? Actually, nag-ano ako bago kita nagpuon. Nag-research man ako. Nahiling ko si nag-research sa GPT. Sabi ko, ChatGPT. I-research ko mo daw sa ChatGPT. Tagalogon ko, tapos Bicol rin daw. Gusto mo? Bicol? Tagalog sa imo? Ayo. Yes. Siyempre. Malapit. Sige na, Tagalogan na. Ano ang manunungod sa Nutrition Month? Tapos Bicolon do. Okay. Sa Pilipinas, sa Bicol. Sa Bicol, ang buwan ng nutrisyon ay ang ipinagdiriwang tuwing buwan ng Hulyo. Sige daw. Ano otro daw? Ang buwan ng nutrisyon ay ipinagdiriwang tuwing buwan ng Hulyo. Ang bulan ng nutrisyon
siselebrar kada bulan ng Ako daw Hulyo. mabikol. Ako na yung mabikol. O, ikaw mag-English. Ay, Tagalog. The month of nutrition. Ayan, ikaw mag-English. Ikaw mag-English. Ginusto mo yan. Panindigan mo. Panindigan mo. Okay. Sige. Okay, ito ay isang pangkalahatang kampanya na naglalayong magbigay kaalaman at kamalayan. Pero mabilison. Malabaon man Ito, ba? Halabaon man yan. agro ka itong nagpo-present sa during nutrition month. Ito. Ay, baga, nutrition man bagay kung mga araw kayan. Taon mo man yung period. Kaya nga Taon mo ni. muna yung period. Sige. Period. Ito Moray. ay Ang isa inyong Tia Deli. pangkalahatang kampanya. So, pang dakulang kampanya. Ikaw naman. Kampanya is, English kan? Campaign, di ba? Yeah. This is Campaign. for the entire Campaign. campaign. Yeah. It's for the entire campaign. Inawala mo ito. Pero masakit-sakit na sige. Na naglalayong magbigay kaalaman. Na gustong magtaoning kaaraman. English. Far, far away intelligence. Joke lang. Buisit. At kamalayan sa mga mamayang tungkol sa wastong nutrisyon. Natawan da asin daning kaaraman sa tamang nutrisyon. Wait lang. Ginusto mo yan. Ginusto mo yan. Sige, dali-dali ang English mo. Magkaroon ka nagdaraning sarong sa akong English ko niyan ay. Sabi mo lang nutrition man and I thank you. Yeah. Nutrition. Oo. Tika, ano kaya si Kamalayan? Ano nga nito pag nawara ni Malay? Anong English kaya? Faint. You Faint. faint. Yeah. The faint of Dismayed. nutrition. Dismayo pa. Dismayo ang English kang dismay. Buisit na niyo. Ay, no. Malugod na intindihan sa to yung mga taga-padangog. Ano ta na lang lugod? Diretsyong ko na. Tagalogon sige. ko na. Tapos, Yeah. pagka-understand ta or pagkaintindi ta sa Bicol na Sige. tatanamon. Okay. At malusog na pamumuhay. Ang tema ng buwan ng nutrisyon ay nagbabago-bago bawat taon upang matugunan ang mga pangunahing isyu sa nutrisyon ng bansa. Okay, sige, anong tanalagod pagulayin ta na yan? Oo. Kumbaga, kung katong nasa school pa sa nakita, every month or every year, igwasindang inaapod na tema. Tema kang sa tuyang nutrition month. Like, for example, halimbawa baga, kumain ng kalabasa, pampalinaw ng mata. Ayo, yan. Araw kaya. Magkain ng balatong, pampahaba ng utong. Wait Ikaw pa saro. Wait lang, ma-search lugod ako. Nutrition team Ikaw pa saro itong sabi mo. Saro pa. in the Philippines. Wait lang. Sige, mag-ulay ka mo. Ma-research sa kita. May saro ka pa sinabi. Magkain ng talong para ang... Bako to. Ano? Sitaw ng ata talong. kung sabi Yung mo. balatong. Kumain ng balatong para maghalawa ang pisot. Ay, nako. So yan, so kadaklan, igusin lang sa diring team. Tapos duman sa temang ito yun, nang tinatao kang, ang iba minsan ang nagtatao kang government o si gobyerno or Department of Department of Education. Health. Department of Health. Yeah, ata eh. tapos sila sa Department of Health tapos Department of Education, nagko-combine sa duwa, tapos tatawan ka mo ning tema, tapos sa temang ito, duman ka mo magibuning mga aktibidades sa indong eskwelahan or sa indong banwaan. Oo, okay. Ayan. So, ini ang nailing ko digdi. Di ko alam kung tama niya eh. Kasi hango ni sa June 30, 2023 na Nutrition Month Talking Points Team. Ang English Ang ngunyan ang tema ngunyan na na taon. Healthy diet, gawing affordable. gawing. Taglish kasi siya. Gawing. Okay. Oh my God. Healthy diet, gawing affordable for all. Yan. Di ba? At dahil ang Philippine President natin ay si BBM. BBM. Affordable na ang ating mga rice. Yes. 20 na lang. 20 na ba talaga? Ang 1/4. Binload lang. Binlad lang. Kami ka to kang grade 3 ako. Di ko pa malingawan. Wastong nutrisyon, alamin at gawin. Wow. Grade 3 ka yan?
Iyo, grade 3 kami. May rhymes and jingle nga ni kami kaya ni. Puro lingaw na lamang Ako din ko nakaramang yung mga... Kasi 4 years siyempre, every year may mga theme, di ba? Iyo. Grabe na mo yung grade 3 na alala mo pa. Baka may kakaibang ano kasi to. Baka ano siya? May ano kaya May jingle kasi siya. Baka naging kalabasa sa kang Naging grade. kalabasa ka ba? Dahil Grade aram three. mo tong pigpasulot akong box, karton. Oh. Tapos ito, may ano kami, kunyari ako si Go, tapos si tugang ko si Glow, tapos si mga arkayin Go, Grow, and Glow Foods. Yan. Diba? Mga arkayan. Glow, and grow. Yan. Yan. Ano At kami yan pag-ulahin lima kung kami anong ganun. mga lamang kayan. Ayan. Yan. Yan. So, may lag kang box. Eyo, Kung nasa ako loob. nakalag na bubulok. Hindi na bubulok. Dahil- Recyclable. Di ba? O diba, ang Yes. ano lang dango niya, no? Ang tema nila, healthy diet gawing affordable for all. Okay, gibo kitang slogan, no? Diba? Sige, no? Impronto slogan. Sige. No? Sige. Sige. Sige mo naman, Inot. O, si El. Okay, ka naman na L, Inot. Healthy diet going affordable for For all. all. Do the diet. In English Ako Ay, dapat ba ako, Tagalog? Maski Maski ano. basta related kita sa sa nutrition man. Yeah. Oo. Mag-research wait lang. ka. Healthy diet gawing affordable for all. Chat sabi mo, GPT. gawing affordable. For all. Ako iguan. Sige, Nakaisip ka na na muna, ako. ka na Sige, ikaw muna. Kapag naging 20 ang bigas, muscle ay titigas. Ay, pwede. Buisit. Di ba affordable? Pag affordable ang pagkakain, ibig sabihin, magiging healthy na ang gabos. Di ba? Kapag 20 ng bigas, ang muscle ay titigas. Pwede. Pass. Dahil nagagana ang Dahil ako paturog ng saro. Ano na po duman sa maluto ni Maluto. Itong 100 pesos? Inspirational rice. Pwede. Wow. Bilang ko daw. Balikan tayo na chan. Padagos mo na Balikan tayo, sa iyo. ulayan. Ayan. Habang nag-iisip kita. Okay. So, basta akong padago si, tong si binabasa ko sa bag. Oo. Okay. So, ang sabi digdi, sa panahon kang bulan na ini, ang gobyerno o mga eskwelahan, as in iba pang organisasyon, nagpapadara or nagkakaigo ng mga aktibidad, araw kang mga seminar, mga pakawat, as in mga programa na nagpapahiling hinggil sa tamang pagkakan. Yan. Ini pagkaon na garo Sa muya. albayano, pagkaon. Pagpreparar kang masustansyang pagkaon, as in iba pang Pagkaon. pagkaon. Tigasun. Pagkaon. Pagkaon. Relasyonadong topiko sa nutrition. Yan. Di ba kasi pag nutrition month, igaw kita talaga ng mga event, araw kang sinasabi nindo sa bago. Duman kita sa mga aktibidades. Oo. Yan. Pika, sige. anong ginigibo nindo? So, sa school, pinapadara kami ng mga iba-ibang klase ng gulay, Oo. iba-ibang prutas, pero by group. So, By group? by group. Or individual, pwede din individual. So, ang naalala ko to, ang dinara ko to is tapayas. Tapayas ang Kasi ginara mo. yung may tapayas sa langag sa tapat. Ikaw duman tapayas. So, yung dinara ko. Hindi ka nagdarang manok. Dahil. Ay, syempre, yung protein Kaya pwedeng protein, hindi ka mamadara ka ng manok. Ikael. Sa mo kaya, pag armang araw kayan, nagbuburunutan. Iyo. Ang iba kaya baga, puro na lang lugod ang palay ang dadarhon. Ay, Ay, sa bagay. Dapat itong may burunutan, tapos pag nadara, niruruluto mo yan sa eskwelahan. Anong Kasi pinakahabo mo? kakakanin Halimbawa kung mo. sa burunutan, anong pinakahabo mo sigurong madara? Durian. Durian. Ikaw Siyempre, man masakiton mo yung Kaya nga, durian. sabi mo nga, Masakit to na habang napon upila yan. Langka. Di ba? Iyo. Takula. Udi, ikaw may langka nagdara sa muya kadto. Iyo. Langka, saka itong saro pang klase ng langka na saradit. Langkoy. Ugub. Ugub. Langkoy ka nga. Ugub. Ugub ang apod sa Indo? Ugub ba sa Di ko inyo aram kung sa yan. date na kulay Ay, green? ang apod sa imo, ugub. Ug-ug sa- yan. Ug-ug. Sa muya ugub. Ugub sa Inda. Garo yan si Pisot. Garol.
Garo lang ka. Oh, yan. Ako katong dinarako ka to kasi pag nagpa-market ka baga, igo baga mga ano po Basket? dyan? Dai ako basket. Ano pa? Ito bang nakalag sa yelo ning munggo? Yelo ning munggo. Di ba nakalagin si plastic sa yelo, di ba? Pag binibenta sa sa sentro, nakaaratado na yan eh. O, ini, 10 pesos na munggo. 5 pesos na munggo. Dinarang munggo. Tapos ikaw pa kayan, pag-arayunan ka mo ning apod ka ninyo, ito Classroom? ba ko, medicinal plant, Garden? Garden, yan. Iyo. Pag-arayunan, sa muya ka to. Sa Muya ngayon, sa Muya kasi sa sentro eh. May na kami duman matatanuman eh. Even nga ni garden, may sa sa school. Diyos ko, sa muya ka to, pagkatapos kang elementary kami, pagkatapos kang kang buong eskwela, may activity kami, madara kami mga umal. Sige, may ang rabos-rabos, mga gilid-gilid. Tapos mahanap kami mga darakulang gapo. Tapos magibo ka ito mga paaro-arko. Oo. Tapos, yaon duman ang yaon duman ang garden mo. Oh. Mungka kami kay-aro kayo. Di ba yung So, anong tanong? Kang ka to, nasa public ako. Kang nasa public ako. Pero kung katong nasa nasa private na ako. Ay, sorry ma, private. May isa Muya. Yaman yan. Sa mo ka to, grade 6, may compost pit kami. Oh, yan. Tapos, yan. tigtanom yan meaning petchay. Petchay. Petchay? Tapos, actually, arong man kayo sa muya, sa Kamhay. tas di ba siyempre, after ning pirang bulan, na siya, pwede na siyang anihon. Gusiyon mo na, Anong nilalagay nito sa compost pit? Ha? Plastic? Odo ning karabaw. Hindi, kasi siyempre, di ba, ang compost pit man, base lang duman sa nakukuha sa school. Mga diba? Batag, mga yan mga mga dahon, di ba? pagkakana, mga nabubulok, dahon. mga Oo. nabubulok yan, mga nabubulok. Di ako duman si ka-classmate mo. Nabulok na. Bulok na. Tapos may mga okra, 'di ba? Ano nga ni apo duman sa itong guro? May mga bedding ba 'yun? Bedding ba? Ito, may mga beds. Itong ginigibo ninda. Itong garo baga bed, tapos nilalagyan ng petchay. Tapos igaw mo itong ginigibo itong pakamangan. Oo. Di ba? Kasi 'di ba nasa yan, pag nag-high school ka, may TLE ka mong inaapod. Oo. No, katakod yan kang sa indong TLE inang mag-garden. Mag-garden. Sa Tapos, Kamhay dati kami iyo. kasi di ba ang sa Pilipinas nagpupuo ng ireskwelahan is June. June, June dati. O June. Tako mapuon ka ning June. Matanong ka, pag July, maipamang ka mong So, feeling ko ngunyan, mayo na. Kasi di naman wag nagpupo ng school sa Pinas. School sa August Pinas, na ba? O August September? Oo. So, may nasindang nutrition month. Ay, boring. Oh, di dainin da aram kung ano namang kakarakanon kang mga aki. Di ba? Anyway, ano pa ang ibang aktibidad? So, ang pinakasaro pa, itong slogan making. Di ba? Tapos itong mga drawing. Feeling ko itong slogan kong ginibo so bago. Ito ang manggagana sa school. Ay, for sa sure. school team ko niyan. Kasi very pro-government. Yes. Di ba? May naisip na ka mo, mayo Uy, pa. malay ka malay mo, gamiton pa ni BBM. Yun, di ba? Diba? Kaya yan. Pero inspiration na lang para sa gobyerno ta, di ba? Kapag 20 kilong bigas, ang muscle ay titigas. Diba? Pwede. Winner ka na. Na kami duman may tatampa ni Pero pala sa slogan, igwapakitang itong poster. Poster making. Iyo. Yan. Kadaklan sa poster making, ano ang mga nahihiling nindo? Gulay. Ano pa? Balatong. Earth, yen. Oo. Earth na may kumara. Yeah, din mawawara. A whole new world. Tapos minsan, ikaw pa itong garo sprout na surusid man niya. Tapos may nag-sprout. Yan, ano ka yan? Tapos, ang sa taas kaya, di pa may kunyari si San. Oo. Tapos, agupain kalapati. Oo, pero sa kalapati, igwapoy ning to lang na nag-i-sprout. Yun ang sinabi ko sa imo, di ba? Sprout. Diba? Tapos minsan may community. Ang drawing ka yan. Yaon, so, ama, si ina. Itong tao ba nagkadurukotan? Tapos magkakaraputan ng kamot. Di ba? So, isipunin do. Halimbawa, ini nga ni ini ang team ta. Healthy diet going affordable for all. Kung mag-ibo kang ngunya ning poster, ano sa hiling mo ang... Ilan mo, community, garo mga tao, yung duman, nakatusok ka lang ka dyan bagas, 20 pesos.
Nag-relief ka Appor- naman. Nag-drawing ka. Affordable. Ano? Diba? Naggibo ka ning bagasan. Dahil araw ka nagigibohon mo, magibo ka muna ng plug. Oo. Plug ng Yan. Philippines. Pilipinas. Yan. Tapos sa gilid may nakalagay itong grugang presyo sa merkado. O nakalagay dyan. Tapos madrawing ka ng bagas, 20 pesos. O tapos may community na nagkukurugasan. Nagkukurugasan. Tapos Ayan. igba nagba-party-party ta 20 na. Di ba? Ako ang O na-imagine. yan sa kuya. Ako ang na-imagine kong gigibuon. Magibo ako ng mga bottle, di ba, mga botilya. May mga nakaralaag dyan ng, ano pa dyan? Ang inot na nakalaag dyan, Intra. Pangadawa, itong iniinom ta. Ano nga yan? Ano rin? Itong sa networking. Nutrition. Iralag mo dyan mga networking. Tapos sige mo. Tapos ilalag mo dyan, 20% off. Kasi affordable eh. Healthy diet eh. Di ba? Iralag mo dyan si mga networking na product. Pwede. Di ba? Kasi ngunyan, dahil na nagkakahiriling. Sabi nga ni Baga, all-in-one na. Yan. Sa sarong tablet, makukuha mo na ang gabos na nutrients mo. Oo. Di ba? Di Saro ka na pa. madrawing pichay. Yan, pwede pa. Saro pa, pwede kang Ako, mag-ano simple. na lang. Sige, Oo. Kael. Ako man, prutas siya na binukaan. Tapos Oh. pagbuka, Anong prutas? Anong prutas? sabihin ta na lang Santol. Santol, yan. Tapos pagbukas, aram mo kung ano nakalasurat? Oo. Taliano Gold. Di ba? Maura. pwede. Affordable, Diba? very, maano ta na. Ito na Di kita- marireceive baga kang gabos. Ay, Yeah. affordable na for all, di ba? Oo. Kaya ayan. So, Pwede, moro diba? ka idea nindo, Murag talaga. Siguro, ang mga akin na nagdadaraog sa tuya, magkakaigwa ng idea na ilalag nila sa Kaso nga, poster naman making. sindang nutrition Ayun, next month Diba? na. So, Malog ini, sinda. Saro ng bandilyo para sa Department of Education na ibalik po. At least, diba, ibalik ninda. Kasi after kaniyong Hulyo, igwa katambuan ng wika. Iyo, di Diba? gibunin ta nutrition month December. Yeah. Ang handa ninda Spaghetti. ang handa ninda sa Christmas party pinakbit. Yan. Chapsuy. Diba? Chapsuy. Di ba? Affordable. Very healthy. Affordable pa, di ba? Siguro why nang aki na gustong mag-Christmas Party. party. Di kadaklan din sa mga aki kasi ngunyan. Di nasinda nang namumuyang magkakaning mga gulay. Oo. Gusto nila mga chicken nuggets. Di ba? want chicken nuggets. Kasi maana eh. Sa akin ni Melanie. Ay, oh my God! Chicken nuggets! Ito? Ano lingaw na lago daw sila? Sa akin na lang kita. Sa akin na lang yan pagulay. So yan, saro yan, di ba? Di ba ang saro pa dyan, itong pag nag-ano pa lang sa poster making, ang tigsasali dyan, si mga malulupit na artist sa Indo. Yes, oo. Sa klase nindo. Kasi di ba school yan eh. Bako man siyang May sa ano loob pa ng yan eh. classroom May mga essay writing contest, impromptu speaking, tapos may ano pa yan eh. Ang di dyan malilingawan, ang jingle. Yan, jingle. Di ba? Na halimbawa, nag-jingle ka mo, Ba, jingle lang kaigig. nag-jingle ka mo, tapos ang gigibonin do kayo mga naka-costume na kamo ko yan. Yan. Di ba? Diyan na nindo ilalaag si Duang Kalabasa digdi sa daghan. Oo. Tapos siguro dyan itong kanta. Tapos sarong 1, talong 2, sa baba. itong kanta. 1, 2, 3, 2, 3, go. Makulay, makulay, ang buhay, ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabuang gulay. Yan. Di ba? Yan, yun ang... Ano pang nausong ano? Tas biglang intrada si Sam Concepcion. Yes. Parang may isang anghel sa aking labi na nakalutang sa nakalutang ulap sa ulap at nangingiliti. Kung ang araw at... Ano ba? Day, kung ang pagkain na hatin na sa akin Na tunay. Whatever. yeah. Sustesya ang buhay mundo'y magiging Maging mapayapa at mas masaya. masaya. Ano para sa nutrition month yan? Yeah. Iguan na kami ni El. Ikaw daw. Sige daw. Kastay. Nang main love ako sa iyo, kalakoy pag-ibig mo ay gulay. No, gulay. Nagulay. At naging nagpipintas. Iguan pa hindi. Nagpitas Actually, saro yung mga tigahandaan man kang ABS-CBN. Sinda nagpoon kang mga arog jingle na yun. Iyo. Inang kinagayon man kasi pag may di ba? Nakakamiss. Nakakamiss, di ba? Itong may mga
station ID. ABS-CBN. Station ID for Nutrition Month, for Christmas, di ba? Garo sinda nag-i-initiate. Tigiing ganyo ninda so mga aki o so paradalan na magkakaning gulay. Oo. Or mga nutritious food na kaipuhan kang sa tuyang lawas, di ba? Oo. Pero anong pinaka sa Pilipinas? Ano bang pinaka-common na very affordable na pagkakan? Kasi kung pag-uulangin ta na healthy diet na affordable, kung halimbawa, ano ang pinaka-affordable na pagkakan na pwede mong mabakal sa merkado? Dawa nga di mo mabakal, talbos ng kamuting kamuti. Kamuti. Diyan lang sa kataid mo, di bang kamuti, talbos ng kamuti, papadagdag yan ng dugo? O, pag ka, anemic. Pero kung paano pa high blood ka na? O, di itong green ang kunon mo. Depende pa lang yun sa kulay. Sa kulay, oo. Malunggay. Uy, masira mo dito sa sinabawan. Di ba? Tama. Sinabawan na sira. Ay. Nagugutom-lugod ako mo dyan. Tapos nagbilang nagpupula-pula ang Masinigang yan sabaw. Sipon. Lilimonsituhan mo. Tapos lilimonsituhan mo. Ay sira. naku, siram. Tapos anong gamit na na sira? Dilis. Boray na, manyapo. Sinabawan na dilis. Lapu-lapu. The best ang lapu-lapu. Oo, it's Lapu-lapu. either lapu-lapu or maski ang abo. Maya-maya. Maya-maya. Masiram din ang maya-maya. Nasasabawan mo. Okay, lagyan mo ning malunggay. Di ba? May ano ba kamo? Ito ba kang lapu-lapong ito? Manapod sa inyo kaya? Sa muya, pugapo. Di ko aram. Pugapo. Pugapo. Oo. Di ko aram maluya ko sa pangaran ng mga siray. Ang aram ko lang kinakakan. Basta hindi kinakakan si Tikong. Si Tikong na mapupoison ka. Di ba? Ayan. Pero actually sa balik kita duman sa topic na affordable naman talaga kung tutuuson. Oo. Pero ngunyan, dahil na siya affordable. Kasi pag tiglagan mo na siyang healthy or sabi nga kaya ano nga po duman sa mga aroking sprout, di ba? Oo. Organic. Laka mahal. Kung digdi. Kung sa Maski US. sa Pilipinas, try mo sa SM. Hindi, kung sa kasi, ang nagiging dain na siya naging affordable, si mga tao na naka-star sa city. Ayo. Pero kung nasa bukid-bukid ka, sa Madayon Benguet, lang sa nasa Baguio ako, ang sayote duman, Diyos ko, ang 10 pesos mo or 15 pesos mo, dako na pidaso na ning sayote. kay Aral daw nga nagsasayote. Oo, talaga. Duman nga na ako nakanood Gulay na sayote, Permi. Say kulay na sayote. Day one. May sayote. Yan. Sunod, Ginisa. Ginisang sayote. Sinababang sayote. Sinabawang sayote. Ginataan. Inadubong at sayote. Lumpia. Fresh lumpiang O, sayote. diba? Katakulon ka actually pwedeng gibohon. Diba? Ang magiging affordable na lang kaya. Siguro ang ining team mo niyan kang nataon, applicable siya duman sa mga nasa probinsya. Pero itong mga nasa city, siguro magtanom na lang sin dining Feeling ko ini gusto nindang iinganyo na ang mga tao magkaigwa ning inisyatibo na maggibo ning paagi na magkaigwa ning sadit na Garden. Oo. Kumbaga sa tanaman mong marijuana. Diba? Don't panic, it's organic. Organic yan. Diba? Dili, kung halimbawa, sige, pag-ulayin talugod, kung matanom ka sa natad mo, kung nasa syudad ka, anong pwede mong matanom? Sa natad? Depende anong klaseng natad mo. Hindi, halimbawa, salit lang ang espasyo mo. Halimbawa, sabihin kasi ngunyan sa sa Facebook or sa YouTube, may hiling mo, ang ibang tigbibitay lang eh. 'Di ba? Gamit lang ninda itong mga bote bakong bote. Coke, itong mga litro. Tapos tigilabot-labotan na lang ninda. Dakulon paagi actually. Nga hapot ko, anong matatanong mo pag salit lang yung espasyo mo? Onion chives. Onion chives? Tomato. Kamatis. Tomato. Okra. Okra. Talong. Ayan, okra. Oo. Madali. Talong pwede, So mga ating mga gulay na pwede mong ilag sa paso. Oo. Magligibo ka aquarium, tapos puro tilapia. Pwede, di ba? Magtanom ka ng sitaw, tapos nakakondo ka, naglakop pa taas ng kondo. Tapos naghihibi ka katapid ni prito na kan sa imong katabang, pet mo na palanto yun. Pero actually, siguro naman yan. Pero kung may salit lang ako ng espasyo, siguro ang pwede kong maitanom, kung gusto man lang maging healthy, is mga herbs. Oh, yeah. Diba? Mga herbs kasi, halimbawa, pwede kang mag-gibo ng mga tsaa,
Kasi di ba ka mga panahon, sinasabi nga ng mga gurang na, kami ngayong panahon, naglalawig nga ang buhay ka mga gurang ka to, iniinom lang ka to, mga dahon-dahon. Oo. Mga Saka doon. ako actually natry kong maglagning kimuti. Dahon-dahon. Kalabaw. Nagpakalaga kaga ng dahon ng bata. Di mo ang pinakasikat dyan na tigpapakalaga ng mga gurang Artemisa. Artemisa sa Oregano. lakad bulan. Oregano. Yan. Yan. Lakad bulan. Oregano pampano sa abo. Aabo, yan. Di ba? So, Di ko natutanda ang lakad bulan. Tanda mo pa, El? ayo, Ayun sambong, si Palaba. Yo Basta, pala na yo. Yan mga herbal medicine na yan, permi yan inireseta sa ko kang itong sa albularyo. Kan doktor? Albularyo. Hindi, niresitahan. Niritahan ka, Niresitahan ka kan Pirmi. doktor. Magtikis ka ngayon daw ng 5 dahon ng Tapos, Artemisa. pwede ka man maging perpitsay mo. Pitsay ba? Dawang oregano. Di ba? Pirisan mo ng Isipon mo, doktor, nagresita ng araw ka yan. Oo. Di ba? Pero, may Herbal bista akong doctor. doktor na na herbs talaga and spices lang ang nire-reseta. Ayo. So, Kaya- yan. Ano pang Ano pa mga ma- activities? Di karoon ka naman pang mga aktibidad. May pa-seminar pa kasi ang iba actually. Pa-seminar kung paano magtanom sa mga agriculture. Oo. Oo. Ay, di ba dyan na nagpupun si mga aram na yun itong mga Lucky Me, tapos Milo, itong nagduduruman sa eskwelahan. Mayo kami kayan. Sa may Lucky Me. Lucky Me Private ko yan nagpapapon kamo sa Lucky Me. Tapos ang Lucky Me. Mayo kayo sa public. Sa mo ang Lucky Me, gigibon mo siya ng garo ang team mo niyan halimbawa Healthy diet. Tayo magpwedeng noodles. kaya ini mo pangirit nga ni, tang gigibuhon mo, garo ang dating is si bakong healthy, aro kang noodles, sardinas, kasi di ba mga inkan, anything na processed, Ayo. anything na Bakong processed, healthy. baka ng healthy. So kung yan, ang gigibuhon, during nutrition month, gatawan mo siya ng healthy na version. So halimbawa, Lucky Me, lalagyan mo siya ng gulay. Tapos may may food tasting, may mga man dyan, may mga samuya, may mga Sarap pa sa sa mga aktibidades kapag may nutrition month is cooking competition. yun nga nito, samuya, Yan, cooking competition. competition. Hindi ko katumalingaw itong talagang dila ganing malunggay. Very common, la ganing malunggay. Yun man talaga. Di ba? Sa isa mo, halimbawa kung magpapa-contest sinda, tapos gigibon mong healthy ang Lucky Me. Anong gigibon? Healthy ang Lucky Me. Spinach. Lagan- Wow. Spinach. Yeah. Peanut, social. Lagan mong kasi affordable. Di ba ang sabi gawing affordable. Di lang, repolyo sa carrots. Yun na yan. Kung bako talbos ng kamuti na naman. Oo, hindi ka pa Tapos magbayad. ganung sira. Di ba? Diba? Kasi naisip mo, ano pwede mong gibuon sa Lucky Me? Lucky Me, kaya tapos gigibon iniisip mong ko, healthy. Giguloon ko siyang garo ramen style. Ramen na may Ay, pa. pwede. Pero puro gulay to Pero puro gulay to. 'Di ba? Oo. Ramen style, tapos may itlog na raw egg sa ibabaw. Siram. Ayun. Masira mo na, Tapos ano pa pwede? Ang aram ko kay Kato, nahiling ko, may ginibos ninda, nag-fried man sinda ng egg, tapos tiglag ninda si noodles. Garo itong ginibo nindang ukoy. Di ba? Tapos for sure, tiglagan mo nindang dakol na magic sarap. Di ba? Iyo tayo magsiram. Kaya sa Pilipinas. So, ganyan, ang siguro, since sa Nutrition Month, ano ang, pag-ulahin ta, ano sa hiling nindo sa Pilipinas na sinasabi kang tao na very healthy, pero bako? Very healthy pero bako. Na sinasabi na healthy, nakaipuhan ka kanon kang tao, pero bako man. Daw man kasing kakanon kang tao na sobrado. Dahil man talaga Bako lang healthy. Ayun, anything na sobra, di ba? Oo, halimbawa ang kamote sa sa kasugok. Mga Iyo. naan ka kayo, High blood ka. high blood ka, Cholesterol. cholesterol mo mataas. 'Di ba? Pag madakulan ka ning maluto, diabetic ka. Kaya siguro ito nga ning sa mga nangyayari sa Satuya is that in the early age, garo very questionable, di ba? Garo at the early age, tinutokdoan na kita kung about sa Nutrition Month. Every year ginagibo sa eskwelahan, Iyo. Ginigibo ang Nutrition Month para i-inform ang tao na dapat kita magkakaning healthy foods. Oo, kasi
Sa eskwelahan pa sa natutukduan na si mga aki. Oo. Pero pag abot sa harong, makahirak si mga aki. Tapag abot kang harong, dakol na maluto, saka 2 pidasong tuyo. Yun. Di ba? Garo ibawan na maray. Lalo na ngunyan, kasi yun na nga na yan, siguro kaya gusto ninda ang tema ngunyan na iyan, na healthy diet, gawin da ang affordable for all. Kumaga, tawan ninda ning pansin na bako lang ining mga bagay na iniyo, ang kaya nindang gibuon. May mga parte pa na pwede halimbawa, ang government pwede magtaon ng mga seeds. Oo, Or, yan. di ba, Tama. parang pwede Mga tulang. mga tulang na pwedeng itao sa mga ina o sa mga ano ninda. Mga tukduan. Sa barangay, di ba? Oh, Department of Agriculture, magkaigwa ka mo ning seminar para sa mga pamilya kung paano magtanom sa indang mga harong. Di ba? Saro yan sa mga pwede nindong gibuhon na talagang kamo din ang matatawan ning benepisyo. Ang narisa ko kaya dyan, kung tutuuson, igwang community garden. Halimbawa sa barangay, igwang community garden. Kaso ang nakikinabang, si pamilya ni Kapitan. Yan ang gusto ko sabihin. Ugwa kong bistong araw kay na barangay na Tas takul para si may Ketos. community garden, Yes. may kung ano-ano pa. Pero di ka man pwede magkuha doon. Oo, takul Iyo. pang proseso para mo 'di ba makuha. Kaya nga ni. Di ba community? Halimbawa, kung... Nagtatao pala, iyo pala ng pirming panira ninda, no? Pero in fairness, dapat matuto ang tao din. Di ba? Na magkaigwa talagang initiate na halimbawa palaguon. As in, ang local government man, halimbawa ang barangay, talagang dapat for all. Oo. Ang iba mang kaya para mapakalaga kaagamal ng Artemis sa Kauriga, no? Pati isipuon ko kung ano na. Grabe man. Nangyayari na nga sa katayan nindong harong para mahagad ding malunggay, para pati puon, dadaraho na. Pati si Pood din narana. Diba? Pati si Ugat. Sa buya na ngayon eh. Kaya yan. Pero sana ang mga aki ngon yan, or bilang sarong magurang, siguro dapat mas ipaliwanag sa aki kung ano talaga ang kahalagahan kang nutrition month. Ang pinakamagayon kasing punto digdiyo, garo ka tinawanan, garo sinasabi nga ni Ken, give a man a fish. Kung tatawan mo ang sarong tao ning sarong sira, mababasog lang sinda sa saldaw na to. Kasi Iyo. tinawan mo lang sinda ning pagkakan. Tawan mo sindang baruto. Tawan mo, tukduan mo sinda kung paano magsira. Mas better. Mas dako lang Mas dako sindang makukuha ning kakanon. As in, bako lang ngunyan na aldaw na o presenting iniyo ang namababasog sinda. Mababasog sinda sa sunod na aldaw kasi aram na ninda kung paano magsira. Pero, Christine, ang nangyayari kasi is, at the early age, garo da ininda nare-realize si kahalagahan kang mga pagkakan. Yan. Kasi araw kayo ni, halimbawa, nagkakaigwang nutrition month nga ni, pag uli kang sa harong, same thing pa rin ang kakakanon ka mga aki. Kasi iyo ang pinipreparar kang magurang. Yan. Di ba? So, Tapos- kumbaga ang gusto mong sabihin, dapat magpuon po sa magurang mismo. Oo. Kasi kung ang mga aki mo, di mo yan masabi, I don't like this. No? Kasi habang aki pa sana, i-train na nindo na magkakaning mga gulay-gulay Saka or sira. magtanom kung anong kahalagan. Kasi isipon mo, nare-realize lang kang sarong tao ang kahalagahan kang pagkakan Pag-uri kapag na. sila nagugurang na. Ayo, totoo, di ba? Legit. Oo, Araw sa mga legit. edad ta, pag mga 30 anyos na, pag 40 anyos na, pag namamati-mati ka na, nahalangkaw na ang kolesterol mo, na nagga-gout problem na, o di ba? Na-realize mo na, ay, kay Pon ko na pala magkakaning healthy. Yan. Di ba? So, dapat, ining nutrition month na ni, siguro bako lang siya sarong aldaw na gigibuhon. Okay. 'Di ba? At least dapat buong bulan magkaigwa ning ano po diyan, magkaigwang awareness ang mga aki Yes. kang kahalagahan kang mga kinakakan. Tama. Kasang problema, mayo na nga ni. Mayo ng makakan. Mayo na nga ning nutrition month kasi Yung- nagpupuna ning August. Yes. So anyway, At least, yun yan, naaraman nindo, baka baga bandilyo lamang. di ba? Baka lamang po. Kaso baka kasi Diba, Hulyo. sabihin ta na lang sa school, 'di ba? August na nga ni nagpupulang klase. So it's turn na yun kang mga kang barangay, kang city
na palaganapon ng ano. Ayo, kaaraman at least kung bako sa nutrisyon. school, di ba? At least sa community na lang ninda. Or Iyo. si mismong kapitana or kapitan, iyo ang magtaong inisyatibo para sa Nutrition Month. So kung halimbawa, ang hilingon tanan ng lugod, kung kita may i-recommend sa sa barangay, ano ang pwedeng mga activity na pwede tang gibuhon? Charbibon Pahardo po, kapitana sa maabot. Kasi di ba? For sure may mga magdadangog sa tuya na madalagan for sangguni ang kabataan or Yan. pwedeng madalagan in the future ning mga ning mga position sa barangay. Iyan. So ngunyan gibuhon ta or sige, ikaw Linus, anong pwede mo Napangarit ako doon sa pag sabi mong sangguni ang kabataan, tanggi po man lang kayo magpa-basketball. Iyo, di ba? Uy, Diba? totoo yan. Ang iba. Di ba? So Interbarangay. ngunyan nga taga Bicol, nagmamakulog para sa kapwa ta Bicolano. Yes. Anong pwedeng dong i-recommend sa sosyedad? Yan. Sabi Ako ko na nga talaga, palaganapon lang ang sabinta na lang itong community nga ni sa mga vegetables. Iyo. Magtanom. Yan. Pero dapat nga may proper regulations inda kayan kung paano ka makakuha. Bakong kay paning dakol na pirma para makakuha Yan. ka. Diba? Para mga ganing pichay, may pipirman ka pa. May pipirman ka pa sa barangay. Tapos ang iba pa kay bubugkuson tapos may Kap. picture pa ninda. Di ba? Kakapon kayan, requisition form. Tapos pag tinaw sa imo, ang patos, may picture pa ninda. Iboto niya, numero, this, whatsoever. Di ba? Di ba? Pantry, di ba? Pero ako for me, ang sigurong nahihiling ko kasi digding solusyon kang barangay. Magpa-seminar sinda. Parehas kita, yun man sinasabi ko. Magkuha sinda ning mga well-informed or mga knowledgeable na Or hali lang sa agriculture of Nutritionist. Department of Department of Agriculture. So sabi yung tanang, magkaigwa sinda ning training about sa pagtanom. Tapos igwa man din si training about sa mga nutritionist hali sa Department of Health, di ba? Na paano dapat ang tamang portion kang pagkakan sa harong, ano Yan. dapat ang gibuon ng mga exercise, araw ko yan. So, kumbaga, at least magkaigaygo ng community activity. Kasi anong nangyari sa Pilipinas? Di ba? Nawar ang community, ang essence kang community. Tapos kapitan nga dahil nagpapatikis ng pichay. Di ba? Pirming nakakandado ang garden. Tapos, ang ibaman ngunyan, lalo na sa presente ngunyan na, na buhay-buhay ta ngunyan, kadaklan na mga tao, natabang sana, pero may video pa. Iyo. After ken na. So, mas magayon siguro na talaga, gibuhon sigurong batas, or gibuhong saro sa mga, ito bagang garo, pag plataforma kan sarong government. Sabi ko sa imo permian mapuon sa gobyerno. Yeah. Kasi ang gobyerno Or panalilingan baga, for example, igwa man ng mga individual mismo or mga vlogger na gusto talaga makatabang sa kapwa. Bako lang magtaon ning cellphone or magtaon ning iPhone. Eyo. Ano Mag-initiative sinda na siguro sa maabot po naaro kining aldaw dahil Nutrition Month po doon mi po ang ibang mga vlogger diyan diba? na magkaigo po kita Fundraising. ning mga trainings, di ba? Kasi actually kung tutuuson, aro nga ni kaniyo, di ba? Healthy, going affordable. Kapag ang tao natututo na sinda ning magtanom sa nata ninda, lalo na sa probinsya. Maski nagsasakit ka sa buhay, nakakakakan ka ng healthy. Mabubuhay ka. Diba? Oo. Mag-ataman ka ng ido. Ning manok. Ning manok. Sabi nga ni Kayan. Sorry po. Dahil po, bawang ido. Sabi nga ni Kayan, kapag maabilidad ka, dawa nga nasa tagilid kang daga, kaya mong mabuhay. Yan. So, ngunyan sa Nutrition Month na ni, dapat habang may daga, may nilaga. Habang may daga, may matatanuman. Dahil lang nindo pa dumanon si Cynthia Villar. Yan. Tababakalon yan. O, diba? Pero, kunyari, may nagpa-seminar, diba? About sa nutrition. Tapos si nutritionist nindo, matabaon, maniniwala pa ka mo? Yan lang. Mapon yan sa sadiri. Masakit na
magsabi ka na, mag-exercise ka ngayon na ikaw dahil mo man ginigibo. Iba kasi ang nutritionist sa psychiatrist. Di ba? Kasi baka malay mo, si nutritionist, tama si tinataram, kaso may problema siya psychologically. Na baka nagkakagawa siya ng stress eating. Yeah. Di ba? So, bako na siyang nutritionist. So, kaipuan na siya, malawag na siya duman sa psychiatrist. Yes. May nabisto kami digdi sa dati sa New York na babae, na Pinay siya. Nutritionist siya pero nabaon siya. Ano ba pangirip ka? Grabe si Maring Loinos. Grabe, very bully ka. Kasi, hindi ko kapaniwala. Garo, kung ano man ang sabihon niya, maniniwala ka ba? Oo. Siyempre, kasi kung nutritionist ka, dapat alaga mo sa diri mo man. Kasi, para maniwala sinda sa imo. Pero sa iya kaya, garo Yeah. So, speaking of nutritionist, duman na kita, bago kita mapaaram. Go, grow, and glow. Ano ang go? Yan. Ano ang go? Yan si mga pagkakan na pampataong energy. Yes. Pampago. Di ba? Pampago nga ni go eh. Ano mga nagtataon ng energy? Siyempre yung mga carbohydrates. Yeah. Luto. Di ba? Araw-araw ito. Di ba? Pampagrow. Pampadakula. Pampabuilding muscles. Ano yan? Yan. Proteina yan. Mga paggatas. Kasi ano yan? Potassium, calcium, di ba? Maalcium. Ano pa? Ang sa go, grow, and glow. Anong glow? Ang glow, mga pampakinis cheese, yogurt, yung nakalag dyan. mga gata. Ano kasi yan? Nakalag. Glow foods. Beans. Rich in amino acid. Oo. Sira. Omega-3. Omega-3. Sige, mahano kita. Sa English yung taniyo. Go foods. Okay, go foods. These are the energy-giving foods that provide carbohydrates to fuel your physical activities. Okay. Okay, mga carbohydrates. Yeah. Carbohydrates, araw kang maluto. Di ba? Pasta, cereals, grains. They provide the energy needed for the active lifestyle. So, kung di ka man active, di ka na magkakan. Ayun. Para di ka na magdakula. Ayan. Ang glow food naman, these are the body-building foods that promotes growth, development, and repair. Yan pala ang glow. Yan pala ang glow. Amino acid, building, repair body tissues. Example yan. Meat. Yun ang protein. Protein. Baliktad pala na ako. Ang grow food naman, these are the food that provides essential vitamins and minerals that for overall health and development. Like for example, leafy greens. Yung mga gulay. Natong. Yan. Help boost. Sa grow foods, pwede bang mailaog dyan si mga networking? Pwede. Nutrisystem, mga di ba? Depende, Di ba? Ay, nako. Anyway, so, ini po si Juan! Ini man po si Christina! At ini man po si Linus. At ini ang podcast na ginibo para sa mga uragon. Ini ang taga Bicol to the world! Healthy diet, going affordable for all. 20 pesos na lang po. Soon. Kapag naging 20 pesos ang bigas, muscle mo ay titigas. Yes. Diba? Okay. Hanap na kita.